Ay, sa wakas, isang taon na ako dito sa Manila. Tatawagan ko yung papa ko, Bi. Sasabihin ko sa kanya na may papadala ako sa kanya na pera, 5,000. Sige, tatawagan ko na. Kumusta naman ron kung anak ng nas Manila? Marag sa katuig na ron. Wala man nagparamdam bata Uy, kami nanawag. Daan ko palagi. Ako lagi anak nga dito sa Manila gatrabaho. Hilo pa! Kumusta ka na? Hello anak. Kumusta naman gadi anak? Nanawag man lagi ka. May papadala ako ng pera sa iyo, 5,000. Pumunta ka doon sa Palawan. Kunin mo lang doon sa Palawan kasi nandoon yung pera. Ha? Tinood ka na? Nagpadala kag 5,000 ako sa Palawan? Opa, kunin mo doon sa Palawan pa. Uy, niya na. Kalayo ba ato? Manto pa di ko Palawan magkuha. Kumil? Masyod gapon ko ani ni Guli, di na ko kauli. Masyod gapon ko ani ni Guli, di na ko kauli. Deklaro ni mo nak. Deklaro ni mo nak. Ay!